Diyos na banal at makapangyarihan uh, ang aming uh, nilalapitan. Salamat sa biyaya mo sa amin, Lord, at sa lakas na inyong binibigay para kami magkapagpatuloy sa aming pag-aaral. At muli aming pong binibigay sa inyo ang oras na ito upang kayo siyang manguna sa amin na spirito na siyang maging guru namin upang maintindihan namin ang mga katagang aming pag-aaralan. Sa iyo lang ang kapurihan, itong aming isang mudalangin sa pangalan ni Jesus. So, tayo ay nasa 1 John chapter 5, verse 6 to 12. Now, this is the one who came by water and blood, Jesus Christ. He did not come by water only, but by water and blood. And it is the Spirit who testifies, because the Spirit is the truth. For there are three that testify the Spirit, the water, and the blood. And the three are in agreement. We accept man's testimony, but God's testimony is greater because. It is the testimony of God which he has given about his son. Anyone who believes in the son of God has this testimony in his heart. Anyone who does not believe God has made him out to be a liar because he has not believed the testimony God has given about his son. And this is the testimony. God has given us eternal life. And this life is in the Son or in His Son. He who has the Son has life. He who does not have the Son of God does not have life. So dito si Jesus bilang anak ng Diyos at ang uh, tagapagligtas ating uh, nabasa sa verse 5 at uh, verse 1 respectively kahapon sa ating uh, pinag-aralan, ay sabi nga, ang nagbibigay ng patutuo ay ang tubig at ang dugo, yung water, and blood. So ano itong water and blood? Ito ang gusto nating ma uh, intindihan ano? Kasi nga yung iba ginagamit itong verse na ito para sabihin daw ito yung uh, Trinity, the, the, spirit, the water and the blood. So sinasabi ito raw yung uh, Trinity. Pero hindi po yung Trinity ang uh, tinutukoy dito. Doon naniniwala tayo na ang Diyos ay Trinidad pero hindi po yan kaya uh, mali po yung pagka-exegit kapag uh, o pagka-interpret kapag uh, iditikit ididikit natin kaagad sa Trinidad itong uh, mga katagang ito rather napakarami ng mga naging katuruan mula pa noong unang uh, panahon ng Iglesia karoon ng maraming interpretasyon Gaya ni Agustin na uh, kanya itong nilink sa John chapter 19 verse 34 kung saan ay nakapako ang ating Panginoon at uh, siya ay uh, tinusok sa kanyang tagiliran at may dugong lubabas hanggang sa katagalan ay tubig na yung lubabas. so sinasabi ni Agustin ay yun daw yun. pero ang sabi ni Calvin si John Calvin, isang reform, at si Martin Luther, ito ay kinilang kinokonekta sa John chapter 4 at sa John chapter 6. At ito ay patungkol dun sa sacraments. Ano yung sacraments? Ito yung uh, dalawang sacrament. Ito yung uh, baptism, which is by water. And ito naman yung isa, ay yung uh, breaking of bread o yung uh, pag-alala pag sa tawag nito sa Last Supper na kung saan in-institute ng ating Panginoon. Okay? So, yun daw ay uh, yun ang ibig sabihin. Now, sa Old Testament naman, uh, yung ibang mga authors, ng writers ay dinikit nila ito sa Old Testament sacrificial symbolism. Na yung water ay nag sa purification, okay, paglilinis. At ang dugo naman ay patungkol naman sa sakripisyo, yung ginagawa nilang animal sacrifice sa Old Testament. Pero ngayon, maraming mga commentators ang uh, Sumasang ayong kay Tertullian. Si Tertullian, ang kanyang pagkaintindi dito is that yung tubig is referring to Jesus' baptism. Kung saan ay binabtismoan si Jesus ni John the Baptist. okay Nung siya ay nandoon sa wilderness. At yung blood naman ay ang patungkol sa kanyang kamatayan sa cruz. So, mas uh, marami ang uh, dumidikit dito sa interpretasyon ni Tertullian na itong uh, tubig at dugo ay ito, itong kanyang baptism by water ni Jesus sa Jordan River at yung blood ay yung kanyang uh, pagkamatay sa Cruz sa uh, kalbaryo Okay? so, dito makikita natin na ang manunulat na si Apostle Juan ay binibigyan niya ng pagpapahalaga at talagang yung pagpapatutuo na itong Jesus na ito na dumating ay isang historical Jesus, historical figure, talagang nagkatawang tao ito na siya rin ay ang Kristo, ang anak ng Diyos. Sapagkat nung time ni Apostol Juan, ay napakarami ng na mga false teachers, sabi ko nga, na ina-acknowledge naman nila na si Christ as Savior, okay? the Divine Son of God. Kaso, dinideny nila yung pagkatao ni, ni nitong Kristo. Parang sa kanila, si Jesus, yun yung tao yung Kristo, yun yung Espiritu, pero sabi nga, nung bumaba dito sa lupa, ay kinasihan siya ng banal na Espiritu, at yung Kristo ay pumasok sa kanya. Pero after nung uh, kanyang uh, kamatayan sa Cruz, ay umalis na raw yung Kristo at nanatiling patay yung bangkay ni Jesus. Yan ay mga turok gaya ng gaya ni Serinthus. Yan ang kanyang pagtuturo noon. Okay? So, uh, hindi po tama yung ganun. Kailangan maunawa natin na ang Diyos na ito ay bumaba dito sa lupa at nagkatawang tao. Okay? He is 100% God and 100% human being kapag ka, hindi tinuro ng ganyan, ay maling katuruan na po yan. Okay? So, hindi nila pwedeng paghiwalayin yung humanity o yung pagkatao ni, ng, ni Jesus at ang kanyang pagiging divine, pagiging Diyos. Magkasama po yan. Okay? Hindi sila dalawang uh, uh, tawag nito, uh, persona, isang espiritu at isang laman. Hindi po kundi siya ang Diyos na nagkatawang tao in the flesh. Yeah. Okay. Sabi nga, ang, ang Diyos hindi magkakaroon ng involvement sa kaligtasan ng tao kung wala ang totoong Kristo na, na nagkatawang tao. Meaning to say, ang pangalawang persona ay kinakailangan maging tao at maghirap at mamatay. Yun ang ibig sabihin yan. Okay? Yung pangalawang persona ng Trinidad ang siyang bumaba dito sa mundo, yung tinatawag na Son of God, okay? hindi yung Father ang bumaba, kundi ang Son of God. And then, itong Divine Son na to, siya rin naman ang nabautismuhan at kinasihan ng Banal na Spirito doon sa Jordan River nung bautismuhan siya ni John the Baptist. So, ito rin yung anak na inaprubahan ng Ama na siya ang magtatapos uh, okay? at, at saka yung gagawa ng mga intensyon ng Ama. At anong intensyon ng Ama? Na siya ay dumiretso sa krus ng Kalbaryo para iligtas ang sangkatauhan. Okay? So, Jesus came to obey God's will and God's will is for him to go to the cross yeah. and so the water and blood become therefore the key words of the true understanding of the incarnation yung pagkakatawang tao ni Jesus ang simbolismo niyan ay ang tubig at ang dugo okay dahil Co connect natin sa kanyang ministeryo sa pagliligtas, yung redemptive purpose ng Diyos. Yan. So, sabi dyan sa pangalawang parte ng uh, verse 6 na it is the Spirit who testifies because the Spirit is the truth. Okay? So, the Spirit as ultimate truth, siya lang ang may kakayanan para magbigay ng patutuo. Okay? Patungkol kay Kristo. Man, sabi nga, cannot receive the witness by himself. Hindi pe pwedeng manggaling lang sa tao yung pagpapatutuo. Kailangan merong pagkilos ng banal na spirito doon sa tao para lang sa ganun, yung taong yun ay talagang magsabi ng katotohanan. Okay. Patungkol kay Kristo. Kasi walang... Uh, Taong maniniwala at magiging ligtas kung wala ang kilos ng banal na spirito sa kanyang buhay. Hindi niya kayang manampalataya on his own. Okay? Ito yung sinasabi ko na yung mga ibang relihiyon sinasabi nila is that uh, kailangan nilang manampalataya sa Diyos at gumawa ng mabuti. Yun na raw ay kaligtasan nila. Malipo. Unless ang banal na spirito ang siyang kumilos sa tao, wala siyang kaligtasan. Hindi niya kayang manampalataya. At kung sinasabi nilang nanampalataya sila, hindi tunay na pananampalataya yun. Kasi nga, bakit? Kasi dumidikit pa rin sila doon sa kanilang mabubuting gawa na yun ay idadagdag nila para sa kanilang kaligtasan. Which is contrary to the gospel by grace through faith that we have been saved. Okay? Gracia lang ng Diyos. Not by work so that no one can boast. So kung ipipilit nila na ididikit ang, ang good works, talagang hindi sila kinasihan ng banal na spirito. So walang patutuo ang banal na spirito sa kanila. Kasi nga, galing lang sa sarili nila, sa tao lang. So, ang Spirito ay siyang nagpatutuo patungkol dito sa historical Jesus na ito. Sa kanyang pagbautismo sa Jordan River. Okay? At nakita naman natin ang uh, pangyayari doon. Sabi nga, the Holy Spirit came down like a dove and remaining on Him sa John 1.32. At sa kanyang kamatayan sa Cruz, ang dugo at ang tubig, na, na na siya namang lumabas sa kanyang tagilir, tagiliran ay nagpapatotoo dito sa statement na ito The man who saw it has given testimony and his testimony is true He knows that he tells the truth and he testifies so that you also may believe John 19:35 So sinasabi kailangan na yung mga taong naroroon naging saksi sa kamatayan ni Kristo marami dyan, yung mga ibang apostoles, ang kanyang ina okay at si apostol Juan nandun, tapos yung ibang mga tao at yung uh, Romano yung uh, uh, anong centurion yung sinabi nga niya na truly this man is the son of God sabihin na mulat sila sa katotohanan nung makita nila ang pangyayaring iyon. Okay? So dito sa verse 7 and 8, sabi for there are three that testify, the spirit, the water and the blood and the three are in agreement. So ngayon titingnan natin kung ano ano nga ito. Okay? So sabi the spirit, the water and the blood So, tinutukoy ba rito na ang Espiritu ang siyang nagbibigay ng patutuo patungkol sa sa salita sa kanyang uh, oras ng pagbautismo at yung kanyang kamatayan or ito bang Espiritu na to ay nagbibigay ng patutuo sa komunidad ng mga mananampalataya at pinapakita rito ang suficiente at uh, yung efficient okay na efficient ig sabihin na uh, effective yung pagkabautismo kay Jesus at yung kanyang kamatayan na kung saan sabi nga tayo ngayon bilang mga mananampalataya ay uh, sumasang-ayon at tayo ngayon ay nakiki anong tawag ng salitang yon yung nakikiisa 'yon that we are one and united in this uh, uh, communion with the with the father and with the son and with the Holy Spirit. Okay. So, uh, napaka lalim ng ibig sabihin nito. Sinasabi lang din, babalik ulit tayo dun sa una nating sinabi na ang Spirito, ay walang iba kundi ang banal na spirito ang pangatlong persona. At ang tubig at ang dugong ito ay babalik muli tayo doon nga sa uh, pagkabautismo ng ating Panginoon at ang kanyang dugo naman ay ang kanyang kamatayan. So, pinapakita lang na ang Espiritu ang siyang magbibigay ng uh, patutuong tunay na ang pang mga pangyayaring yan okay, ay naganap at yan ay totoo at kung iskaw ay isang mananampalataya, Diyang kakakapit, diyang kaaangkla, hindi ka dapat matinag, hindi ka dapat magduda at talagang paniwalaan mo ang mga pangyayaring ito. Yan. So, anong ginagawa ng Espiritu? Ngayon, meron na tayong salita ng Diyos, ang Biblia? Ano ang gagawin ng Holy Spirit? Ipapaliwanag sa atin ngayon ang mga salitang ito. Bibigyan ngayon niya ito ng buhay doon sa bumabasa. Kaya't yung bumabasang yon, magkakaroon ngayon siya ng pag-alab sa kanyang puso, sa kanyang kal sa kaibuturan ng kanyang Uh, sa loobin. Okay? At ito ay supernatural na kilos ng spirito. Hindi ito uh, kumbaga pag-intindi ng isang natural na tao na pagkabinasa niyang Biblia, ah, alam ko na kung ano ibig sabihin. Hindi. Kasi ang dami nang bumasa ng Biblia eh, pero hanggang ngayon hindi pa rin nila maintindihan eh. Hindi pa rin nila makita na talagang si Jesus lang ang daan patungo sa kaligtasan. Iilang beses na nilang paulit-ulit binabasa. Ibig sabihin lang, kapag hindi ka pa kinasiya ng banal na spirito, ay hindi mo maunawaan ito. So ang spirito ang siya nagbubukas ng ating mga mata, ng ating mga tenga, para maideklara natin na ang salita ng Diyos ay talagang salita nga niya. Yun. Kasi marami mga nagbabasa nga, pero nasabi nila, hindi ko naman makita yung sinasabi nyo. Ephesians 2, 8, 9 na lang, yung kanina na sinabi ko, For it is by grace you have been saved through faith, and this not of yourself, it is the gift of God, not by works, so that no one can boast. Hanggang ngayon, ang mga tao, Kinipilit pa rin, ay gagawa ako ng mabuti, idadagdag ko. Isinabi na nga na hindi ka nga maliligtas kapag dinagdag po yung mabubuti mong gawa. Tanggapin mo na lang yung kanyang alok na kaligtasan sa pamamagitan ng grasya niya at pananampalataya na iririgalo niya rin sa iyo para ikaw ay uh, magtiwala sa Diyos. Pero bakit hindi pa rin magets? Kasi hindi kinasihan ng banal na spirito. So ang spirito ang siya nagbibigay ng conviction, nagko-confirm -co at nagpro-proklama ng katotohanan doon sa taong kanyang kinasihan. Which is yung mga mananampalataya. Okay. Hindi natin makukuha ito on our own. Hindi natin makiintindihan. Hindi natin maunawaan. Kaya tayo magpasalamat kapag naintindihan na natin at nakilala natin ang Panginoon, nakilala natin ang kanyang uh, sakripisyo sa krus ng Kalbaryo, nakilala natin na siya lang ang daan at wala nang iba. Magpasalamat tayo sapagkat hindi na tayo, sabi nga, kaya nung sinabi ko nung isang gabi, dadaan sa kanyang paghuhusga, sa kanyang judgment, bakit? Dahil tayo ay tinuring niya ng mga anak, hindi niya na tayo paparusahan. Hindi na tayo makakasama dun sa mga taong haharap ah, sa great white throne judgment. See? Okay? So, kaya't kaya sabi sa verse 9, we accept man's testimony, but God's testimony is greater because it is the testimony of God which, has, which He has given about His Son. Okay? Ibig sabihin, Naniniwala naman tayo sa korte na kapag mayroong dalawang witness sa isang pangyayari, sabi nga ay maaaring uh, uh, tanggapin na yon as evidence sa court. Pero sabi nga, ang witness ng Diyos ay mas higit kaysa sa witness ng tao. Okay? So hindi lang to limitado dun sa pangatlong persona, ang Espiritu ng Diyos, pero mismo ang witness o ang patotoo ng Ama, okay? ng pangunang persona ng Trinidad. So makikita natin, the Spirit and the Father testify of the Son na siyang bumaba dito sa lupa. Tatlong persona pero iisang Diyos. Hindi nag-aaway yung tatlong yan, hindi nagkakaingitan yung tatlong yan kasi iisang Diyos yan eh. Okay? Kaya't uh, mali yung mga nagtuturo na sinasabing, uy, masyado namang uh, si Jesus lang yung ating na, na itataas, na, nakakalimutan natin ang banal na spirito. Mali yun kasi hindi naman may ang banal na spirito because may sariling gawa ang spirito. At yan ang nga ang magpatutuo patungkol doon sa anak ng Diyos. Ganon din ang ama. Ito nga ang uh, sinabi jam Tayo dadako lang sa ilang verses uh, sa Bible para maunawaan natin 'to. Sabi nga masigit ang uh, patutuon ng Diyos kaysa sa tao sapagkat ah uh, uh, ang uh, nature nitong Diyos na ito ay masigit kaysa dun sa nature ng tao. Siya yung naglikha, tayo is nilalang lamang, siya ay galing sa eternidad, tayo ay temporal lamang. Okay? May hangganan tayo. So ating uh, titingnan lang sa sa John 5 36 john 5:36 i have testimony weightier than that of john for the works that the father has given me to finish, the very works that i am doing testify that the father has sent me. and the father who sent me has himself testified concerning me. you have never heard his voice nor seen his form. Yun ang sabi dyan. So, ang gawa ni Kristo, kung siya narito sa lupa, yung kanyang pangangaral at yung kanyang pagtungo doon sa krus ng Kalbaryo, ay pinat pinatutuhanan ng Ama. Yan ang ibig sabihin. At hindi pa nga nagsalita dito ang Ama. Pero tayo dumako sa John 12. Sa so John 12, 28 to 30. After she had said this, ay, mali. John 12, 28 to 30. Nasa 11 pala ako kanina. Okay, so, Father, glorify your name. Then a voice came from heaven. I have glorified it and will glorify it again. The crowd was with, the crowd that was there and heard it, said it had thunder. Others said an angel had spoken to him. Jesus said, this voice was for your benefit, not mine. Yan. So dito makita natin, nagsalita ang Diyos sa puntong ito. Na anong anong hiningi ng anak? Sabi niya, Father, glorify your name. Then, nagsalita nga ang kalangitan. Sabi niya, I have glorified it and will glorify it again. Anong ibig sabihin nito? Yung glorification na ito, dahil nga sa nalalapit na passion o yung paghihirap at uh, pagkapako sa krus ng ating Panginoon. So sinasabi na rito ng Ama, ako na mismo ang nagpapatutuo. I have glorified this. Okay? So dito natin makikita na totoo ang lahat ng mga sinab sinasabi ng Diyos sa kanyang salita. So dapat nating paniwalaan, lalo na ang patungkol sa kanyang anak. So, sa chapter sa verse 10 Anyone who believes in the son of God has this testimony in his heart. Anyone who does not believe, God has made him out to be a liar because he has not believed the testimony God has given about his son. So dito makikita natin na atin nang uh, tanggapin sapakat uh, it is a fact it is a reality na ang Diyos na ito ay nagkatawang tao yung kanyang incarnation and hindi lang siya nagkatawang tao siya ay napako sa krus siya bilang kaisa-isang anak ng Diyos okay kaya sabi ito ang testimony namin na ang mismong ama ang siya nagpapatutuo. At binibigyan ngayon ng malalim pa na assurance ng inward witness ng Holy Spirit na dapat lang tayong magtiwala kay Kristo. So hindi ito isang small voice na nangungusap sa atin kundi ito yung pananampalataya na ibinigay ng Diyos sa atin para tayo ay magtiwala kay Kristo. Kaya 'yung pananampalataya na 'yan ay mismong regalo ng Diyos sa mananampalataya Okay? Para nang sa ganun, siya ay maniwala. So, yung pagpapaniwala ay nagiging ngayong pagtanggap. Believing becomes now a receiving. Kaya't yung trabaho ng Diyos kay Kristo, ang resulta ay ang paglilinis ng ating mga kasalanan. Tayo ay napapatawad sa ating mga kasalanan dahil sa itinakda ng Diyos at yan ay ang kanyang pag-ibig sa atin. Kaya't kinakailangan niyang ipadala ang kanyang bugtong na anak at mamatay sa krus para nang sa ganon magkaroon ng katuparan itong paglilinis at kapatawaran at pagbibigay ng buhay na walang hanggan sa sino mang sumampalataya kay Jesus. Kaya sabi, yung pananampalataya sa anak ay nagiging pananampalataya sa ama. Dahil sabi sa 1 John 2.23 na ating inaral, Whoever acknowledges the Son has the Father also. So dito ngayon talaga magkakaproblema ang mga kulto gaya ng mga iglesia ni Kristo, mga Jehovah's Witnesses. Kasi hindi nila ma-acknowledge yung anak. Puro sila ama, ama, ama. E sinasabi na rito, ang pananampalataya sa anak ay nagiging pananampalataya sa ama. Pag in-acknowledge mo, tinangkilik mo ang anak, pinaniwalaan mo naniniwala ka na rin sa Ama. Kaya nga nung sinabi ng, na Ama, glorify asa ng anak, glorify. Uh, Father, glorify your name. I have glorified it, sinabi niya. So here, makikita natin na na merong kabigatan nakakapagka hindi ito tinanggap ng tao ay may naka uh, nakadikit o may kalakip na ano nga uh, judgment paghuhusga sa taong 'yon kaya kailangan maingat maingat ng taong uh, nakakabasa nito dahil kung binasan niya na tapos tinalikuran pa niya eh sabi nga what ano nang natira kundi ang paghuhusga ng Diyos sa taong yon sabi nga anyone who does not believe ano yung hindi pinapaniwalaan yung the witness na aking binabanggit kanina yung pagpapatutuo ng Diyos Ama patungkol sa anak bakit? Bakit mabigat ito? Kasi, iyong ginagawang sinungaling ang ama, ang Diyos ama. Yun ang mabigat dyan. Dahil hindi mo pinaniwalaan ang anak at doon ka lang sa ama, isinasabi eh mong sinungaling yung ama dahil sinabi na nga ng ama, ay have glorified it. Ibig sabihin, ang aking anak, siya ang totoo, siya ang sinugo ko, siya at ako ay iisa. Siya ang gagawa ng lahat para magkaroon ng kaligtasan ang mga taong aking hihirangin. So, to receive the Son is to receive the Father. To deny the Son is to deny the Father. Kaya kapag dininay mo, ang isa, either ang ama o ang anak, sabi nga, ano naghihintay para sa sa'yo, kundi ang judgment sa hinaharap. So, hindi pa pwedeng nagpro-profess ka lang na naniniwala ka sa Diyos, gaya ng mga kalaban ni Apostol Juan, yung mga bulaang mga ngaral, pero nire-reject naman nila yung testimony ng Diyos patungkol sa kanyang anak. Maniwala ka na ng maniwala sa ama, kung hindi ka maniniwala sa anak, ay wala rin saysay. -say. Kaya nga, kailangan natin ipag-pray ang mga kulto na aking nabanggit sapagkat kailangan nilang maunawaan ito nang husto. Dahil kung hindi, sabi nga kahit sabihin mong 99%, tama lahat ang turo nila. Yung 1% na yon which is, hindi nila kinikilala si Jesus bilang Diyos o pangalawang persona ng Trinidad or the Son of God. Eh, sabi nga, walang, yung 1% na yon yun ang magdadala sa kanila sa impyerno. So walang hanggang kapurusahan. Kaya sabi nga, itong ebidensyang ito ay malinaw at mabigat. Hindi ito pwedeng palagpasin. Okay? kapag ka deliberate yung hindi mo pagpapaniwala, yung unbelief, ay parang sinasabi, ay parang sinasabi mo, kinukutya mo, at dinuduro mo, at hindi mo pinapaliwalaan ang mismong karakter ng Diyos. Yan ang ibig sabihin niya. Kaya mabigat yan. If Jesus is not God's own Son in the flesh, then God is no longer the truth. He is the liar. Ganun yan eh. Kaya yung mga bulang mga ngaral pa ni Apostol Juan, naniniwala sila may Diyos pero ayaw nilang paniwalaan si Jesus. Hmm. Then, ganun din yun. Sumatotal, sinasabi nila, sinungaling yung Diyos. So, dito tayo magtatapos sa 11 and 12 and this is the testimony. Oh, see? Napakakulit talaga ni Apostle 1 And this is the testimony. God has given us eternal life. And this life is in the Son. He who has the Son has life. He who does not have the Son of God does not have life. You cannot get any get clearer than that, sabi nga eh. napakaklaro Okay? pristine clear like uh, absolute water, o Wilkins water, sabi nga. So yung witness na sa pamamagitan ng anak, God gave us eternal life, that Jesus is God's son, ay makikita natin sa mismong testimonya o patutuo ng Diyos na nung time na si Jesus ay mabautismoan hanggang siya ay mag-suffer, okay? maghirap hanggang sa magtuloy tuloy ito sa kanyang kamatayan sa krus. Ito yung testimonya na sinasabi dito ni Apostol Juan. Ito yung testimonya sa pamamagitan ng Espiritu ay kinoconfirm na sa puso ng tao na maniniwala doon sa anak ng Diyos. Kaya ano ang consequence ng pagtanggap mo sa testimonyang ito ng Diyos ay ang kalubusan ng mga pangako na sinabi ni Juan doon pa sa una sa John chapter 1 verse 2 yung to bear witness and to testify to that eternal life that was with the Father and has now appeared to us in the, the Son. Yung eternal life, kasama raw ng ama sa langit. Pero yung eternal life na yan ay bumaba dito sa lupa. Sa katauhan ng anak. Ayan. So, sabi, eternal life which is nothing less than fellowship with the Father and with the Son and with the people of God. Sabi nga lahat yan ay makikita natin sa anak ng Diyos. Kaya nga siya ang ulo ng iglesia. He is the head of the church. His body. Okay? He who has the son has life. He who is without the son is without life. Wala kang buhay kung wala ang anak. Kaya wag mong itatakwil ang anak. Wag mo itsapwera ang anak. Hindi ka makakadiretso sa Ama kung hindi ka dadaan sa anak. Sabi nga ni Jesus, I am the way, the truth, and the life. No one comes to the Father except through me. Hindi pa ba klaro yan? So, hindi po ito isang idea o isang sistema ng paniniwala. Kung hindi, yung ultimate object of faith, yung ating pinupuntir yang, uh, ng ating pananampalataya, ay isang persona, isang tao sa katauhan ni Jesus, ni Jesus Cristo. Yun ang ibig sabihin niyan. Siya na Diyos na nagkatawang tao, dun natin ibinibigay ang ating pananampalataya. At yung pananampalatayang yan, bigay din yan ng Diyos Ama sa atin. Okay? Kaya ang taong kinasihan ng Diyos, sabi nga, ang Spirito, ang Ama at ang Anak ay namumuhay sa Kanya. Ang pag-ibig ng Diyos abides in Him and His joy is made complete, sabi nga. At kaya naman, ano ang reciprocal uh, na ginagawa natin, we also now live to please Him. Okay? Gusto natin ngayon siyang sundin. Bakit? Kasi yun ang tama. Yun ang na, naisin. Okay? So wag lang po tayo maging kristyano sa nguso, kundi kailangan ipakita natin ito sa ating mga gawa sa ating mga pananalita sa ating mga uh, kilos sa araw-araw. Uh, okay? Sapagkat sabi nga tayo ay binigyan na ng buhay na walang hanggan. Unless of course wala sa iyo ang anak ng Diyos kaya't wala kang buhay na walang hanggan. So dito tayo magtatapos. Magandang gabi po sa inyong lahat.